Ito yung kanilang kawa coffee. So, try natin. It's an Arabic coffee. So, first time ko rin ito. Hello mga abyan, nandito tayo sa Barangay San Nicolas, Uton, Iloilo. So pupunta tayo sa Yarim Cafe, tatry natin yung Arabian food. So excited na ako kasi first time kong mag-try ng Arabian food. So sa tapat natin, yan na yung Yarim Cafe. So tara, punta tayo. Ayan na guys, yung in-order natin. Marami tayong pagkain dito. So, yung una nating titikman is yung kabsa. Chicken kabsa with basmati rice. So, ayan na. Buksan natin ito. Ito yung sauce na salsa. Tapos, ito yung garlic. Ayan na yung rice niya. Patay kaunting chicken. Nalalasahan ko yung lasa ng turmeric. Ang sarap. Mas gusto ko tong sauce na to. Sarap. Squeeze natin kaunting lemon. Sarap ka. Must try dito yung kabsa sa Yarim. Masarap. Yan, parsley, bulgur, cucumber, tomato, onion. Squeeze natin yung yung lemon. Tapos i-mix natin. Okay.
salad ng ano, Arabian salad. Mix yung mga ano, yung lasa. Ang dami kasing ingredients. Sarap. Ito yung cheese tawag nila. Ito yung hummus, tapos parsley, tapos garlic, sauce, tapos yung ito yung sa loob nyo, chicken. So yan. Kuha tayo kaunti dyan. Tapos i-dip natin. Yan, may chicken sa loob. Tapos dip natin dito sa garlic sauce. Tapos lagyan natin kaunti dito. Lagyan natin kaunti. Sarap guys. Kuha pa tayo isa. Kasi ang sarap. Lagyan natin chicken. Ayan. Kaunting garlic, kaunting hummus, tapos parsley. Kaibang lasa pero ang sarap. Parang tayo maliit konti, tapos i-dip natin sa gitna. Sarap. Dinamihan ko na kasi ang sarap. Ng chicken kebab. So meron pa ulit ditong salsa sauce at saka garlic sauce. Yan. Tapos squeeze natin yung lemon dito sa ating salad. Guys, ang haba. Dip natin. Malambot yung chicken. Sarap. Mamit. Namit guys. Hindi na ako masyado nagsasalita kasi ang sarap ng kinakain ko.
Ngambot yung chicken. Yan, buksan na natin. Ito yung kanilang shawarma. Yan. Merong nakalagay dito, nakasil. So, buksan natin. Ang laki ng shawarma. Oops. Ayan siya, guys. Ganyan siya kalaki, oh. So, titignan natin sa loob kung ano yung laman niya. Ayan, oh my goodness, look at that. Ang daming laman. Ang laki. Sarap. Siksik yung ingredients sa loob. Ang dami. Sarap. Marami. Ito yung kanilang kawa coffee. So, try natin. It's an Arabic coffee. So, first time ko rin ito. Lagyan ba ng siya brown sugar? Lagyan natin ng brown sugar. Konti lang. Tapos, stir natin ito. Try natin kung anong lasa. Lasang ginger na may pagka-turmeric. Sarap. Kakaibang experience to guys kasi first time ko lahat ito natikman. Yung last natin natitikman ay yung kanilang dessert, Arabian dessert. Okay guys. We call it Muha Labeya. Parang ano, parang Maha Blanca sa Pinas. Pero try natin kung pareho yung lasa. Sarap. First time ko lang nakatikim ng Arabian dessert pero na-amaze ako sa lasa. Ang sarap. Kakaiba siya. Wow. Ayan na guys, natikman na natin lahat. Lahat ng pagkain ay masarap at saka at reasonable price. So kung gusto nyong bumisita at matikman yung mga pagkain nila, andito lang sila sa Barangay San Nicolas, Uton, malapit sa Mohon Terminal. So that's it for today's video. Thank you for watching. See you on my next episode of Kaon Kita Mga Abyan. Thank you.